everyone. So this is Lotus again. So nandito na naman po tayo sa aking channel. So kumusta naman po tayo? Please don't forget to subscribe, like, and click the notification bell below para mas ma-update po kayo sa mga bago kong mga videos. So ang topic po natin is regarding how to be attractive or paano maging maganda. Ano nga ba nga maging maganda? Magiging maganda tayo, magdepende pa rin yun sa atin. So, nasa sa atin pa rin yun kung paano tayo magiging maganda. So, sa akin lang po, is itong mga sinasabihin ko sa inyo is just an opinion. So, una po is wear smile. So, smile po tayo. Yun ang pinakauna nating gawin. In the morning, kasi ginagawa natin, di ba pag na-experience nyo talaga yun every morning, pag lagi kayong yung nakasmile sa katabi mo, parang ang ganda ng araw mo, the whole day, maganda yung araw mo. So, yun din nagpapaganda sa buong araw mo. Yung buong katawan mo, nagiging positive na dahil dun sa first na smile. Kaya kikita mo yung araw na maganda, nakikita mo yung tao na maganda, tapos nag-greet mo sila ng good morning or good day, diba? Yun ang nakakapagpaganda sa atin. So, yung ngiti, isang ngiti lang natin sa isang taong nalulungkot or hindi natin alam kasi kung may problema siya, isang ngiti lang natin sa kanila, nakakapagpasaya na rin sa kanilang kalooban na, oh, nakikita nila sa isang tao, ay, ang positive ng taong yun. So, dapat ako din, parang magaya ko na rin siya, ganun, pag naging, nag-smile ka sa kanila. Yun ang isang kagandahan ng pagiging palangiti. At isa po, mangingiti po tayo kasi kailangan po ng ating face. Ang face po kasi natin, pag lagi tayong malungkot, tatanda po tayo, yung hindi tayo nagiging sa smile or nangingiti or tumatawa man lang sa isang joke or something, nakaka-stress din yun. Dapat po, daanin natin sa tao ang mga problema or ngiti ang ating mga problema. Sa akin lang ha, kasi ginagawa ko talaga yun. Pag nag-smile po tayo, ang galing po talaga ng nagiging epekto or result nito pag nag-smile kayo in the morning. And then, paba yung buhay mo. Tapos, yung face natin, nagiging bata. So, instead of 30s tayo, so napapagkamalan tayong 20s. Yun yung mga result or effect ng pagpalangiti natin sa isang tao kahit na hindi sila umingiti sa atin. At least, umiti man lang tayo sa kanila. It's okay. So, hindi tayo dapat yung parang, ay, hindi siya nakangiti sa akin, so hindi rin ako ngingiti sa akin. Dahil, pag numiti tayo sa kanila, balang araw, ngingiti din sila sa atin. So, ganun din yun. Maging positive tayo. Pangalawa po, confidence. So, yung confidence, diba, pag successful ka, tapos may alam ka, may full of knowledge ka, so, nagiging confident po tayo dun. So, nagbo-boast yung ating confidence, nade-develop yung ating confidence. And then, pag may confident po tayo na believe ka sa sarili mo, parang kayang-kaya mo ang lahat, ganun, confidence na sa mga ginagawa mo is kaya mo. Yun yung confident. Yung hindi ka natatakot na gawin ang isang bagay or ipakita ang isang bagay. Ganun yung pagiging confident. So, ganun. Believe po tayo na tayo pa'y isang amazing person or unique po tayong lahat. So, nagdedepende pa rin sa ating kalooban. Confident in a way na kahit nasabihin nila na hindi ka maganda, ay, hindi ka maganda, diba, ganun. Kahit nasabihin nila yun, confident ka pa rin na walang taong pangit. Ganun. So, isipin natin na you are already unique. You are enough. You are already beautiful enough in your own way. Yung isang kagandahan po ay hindi sa physical lang.
kundi sa kalooban. So, dapat confident tayo na we are beautiful inside. Hindi lang sa physical. Pangatlo po is good attitude. Good attitude is one of the attractiveness that makes someone or isang babae or isang lalaki na magkagusto sa iyo dahil sa ating magandang asal. So, being good or being kind to anybody, hindi meaning na fake ka or yung mga hindi magagandang asal. Like, nakikipag-away ka, kahit na hindi mo pa natanong ang rason, dapat may reason, explanations. So, you have to listen to your partner or sino mang kaaway mo kung bakit ganun. Hindi ka dire-diretso aawayin ng isang tao. Dapat you have a good communication para maging peace kayo. So, isipin natin yung pagiging mabuting tao. So, hindi tayo nagiging fake, manuloko sa ibang tao. So, dapat yung ating heart is very pure. Na gusto natin talaga is peace. So, ganun lang. Yung pagiging pungangera natin, pagiging madita natin, pagiging minsan inggitera, yung alam mo nang meron ka na, tapos bibili ka pa. Yung mga ganun. So, dapat din po, honest din po tayo. Yun ang magandang asal natin. Tapos polite tayo, respeto sa ibang tao, ganun. Maging maganda naman yung ating pakikipagtungo sa ibang tao, yung relasyon natin sa ibang tao. So, the important talaga is our heart. So, yun yung hindi nakukuha sa atin na kagandahan na dapat natin i-develop, yung attitude talaga. Kasi isa yun na gusto talaga ng ibang tao, yung pagiging mabait natin. Kasi yung mabait natin is nagdidepende pa rin yun sa ating kaharap. O dapat kontrolin natin yung ating sarili. So, ang napakahirap kontrolin yung sarili natin. So, we have to pray na kailangan ma-change natin kung meron ba ba tayong mga asal na hindi kaaya-aya. So, kailangan nating i-check muna ang ating sarili para maipakita natin na maganda ba talaga tayong tao. Maganda ba talaga tayo? Attractive ba talaga ako? Yung ganun. Diba? Beauty is from within. It's not from the outside. Number 4 is proper hygiene. Proper hygiene in a way na naliligo ka, you take a bath every day, you change your clothes, you change your underwear, and then yung kung may mga amoy-amoy ka, maglagay ka ng ano mo, deodorant or something, or tapos mag-lotion ka, magpabango ka, and you have to really wash your face, especially your face, kasi importante din na kahit na hindi naman masyadong kagandahan, at least malinis naman tayo. Hindi naman ganun kailangan na, dahil sa physical na yan, maganda. Ang physical nawawala kasi yan eh. Pag tumanda ka, hindi na nakikita yung kagandahan ng isang tao. Ang importante dito, yung kalooban natin, di ba? Proper hygiene, yun, nagsisipilyo tayo. Yung inaayos natin yung sarili natin, nagbibihis talaga tayo ng saktong hindi mabaho. Para yakapin tayo ng mga tao sa atin, kapaligid. And then, number 5 is be yourself. So, be yourself, maging totoo tayo sa sarili natin. Kung ano tayo ngayon, pakita natin. Hindi yung pinaplastic natin or nagiging peke tayo sa ibang tao para makakuha lang tayo ng magandang likes sa kanila. Hindi ganun dapat. Kasi, ang ano eh, yung ating pagiging maganda is sinabi nga ni Pia Wurtzbach, it is from the heart. Yun. So guys, hope you like my videos. I hope na kung baka meron pa kayong mga ibang ma-share dyan. So pwede kayong mag-comment sa comment section below. And then, hit nyo na rin yung subscribe button and like and
notification bell para ma-update po kayo sa bagong mga videos ko. So, hope you like it, guys. I hope na may natutunan kayo sa akin at baka meron pa kayong gusto yung gawin ko. Hope you like it. Bye!